ng Patar ngayon. Sama natin si family tuna. 3 weeks later. Ayan, good morning guys. Nakarating na tayo dito sa White Sand, Patar Beach, Bolinao Pangasinan. Yay! Mabuhay! Ayan. Bali, umalis tayo sa bahay sa Sampaloc, Bolinao, Pangasinan ng alas 6. Nakarating tayo dito ng 7:30 pero may dinaanan pa tayo. Hinatid natin yung pinaboneless na bangus na katubig nila Ate Nancy. Yan. Shout out kay Ate Nancy. So guys, samahan nyo kami. Pasyal tayo dito. Good morning, sir. Welcome to Patar Beach. Ano po hanap nyo? Kubo na may aircon, open cottage, o lamesa. Overnight po ba kayo o day tour? 3. Welcome to Patar Beach! Patar Beach is the most popular among the number of pristine beaches in Bolinao, Pangasinan. Did you know that Patar Beach is a popular destination for those who want a quick getaway from the hustle and bustle of Manila? Yes, because it is blessed with beautiful golden sand, crystal clear water, and a breathtaking view of the West Philippine Sea. It comes as no surprise because the beach has cream-colored sand and bluish waters that visitors can swim in. The shore is also long enough for other activities such as volleyball or frisbee. Its accessibility from the metro makes it one of the top choices of travelers who want to take a break. Welcome guys! Dito tayo sa Patar Beach. Sama natin si Kim, si Rose Ann, Mama Irene, si Papa Ed, ayan, si Makmak, si Marvin nakatalikod, si Miriam, si Bea, si Ate Liz at si Elaine na kumakain. Wow! Yun, kung mapapansin nyo guys, meron dong mga lalaki, meron silang binubuhat. Bangka yun eh. Meron silang ginagawang training ng kanilang bangka kung paano sila magpe-perform ng kanilang pag-rescue. Nandun yung kanilang truck. Yun. Search and rescue. Yan guys, andito tayo ngayon. Lumapit tayo doon sa ginagawa nilang operation para sa kalagay doon sa bangka nila yung San Andiponso lugar. Hey! Napansin natin ang lakas ng alon ngayon dito sa Patar. Ang ganda, o yung mga magsa-surf. Pwede na rin silang mag-surf dito yung mga beginner. Doon, ang laki ng alon na yun. Doon. O, diba?
Diba? Doon din guys, Wow! ang dami. Ang lakas ng alon doon. Yung mga mag-surf, pwede rin sila mag-surf dito. Kaya nakita nyo yung mga tent, siguro nag-overnight sila dito. Kaya kung gusto nyo mag-overnight dito, magbaon lang kayo ng tent. Ayan, pwede naman mag-tent. Kung hindi naman, mag-overday na lang kayo.